Magandang araw po mga kabayan uh, Andito na naman po ang inyong lingkod uh, At ngayon po ang gusto kong ibahagi sa inyo Ang uh, ating topic na kung papaano basahin Ang 12 leads three phase motor terminal connections Ito na po yung pangatlong topic natin Tungkol sa uh, three phase motor terminal connections uh, Yung una po ay uh, yung 6 uh, leads three phase motor terminal connections yung pangalawa naman po ay yung 9 leads three phase motor terminal connections at ito na nga po yung pangatlo. Uh, hinihiling ko po na bago po sana natin panoorin itong 12 leads three phase motor terminal connections ay panoorin po muna natin yung 6 uh, leads at saka yung 9 uh, leads three phase motor terminal connections para mas madali nating maiintindihan ito kasi po yon mas mas basic po yon kaysa dito so kung medyo mahilig din po kayo sa mga motor uh, pwede nyo rin pong panoorin yung mga tutorial natin tungkol dun sa uh, kung paano basahin yung uh, nameplate rating ng motor at yung mga motor starter meron din po tayo mga uh, video tutorial dyan So, sige po, uh, magsimula na po tayo. Ito na po yung uh, representation ng uh, 12 leads uh, motor terminal connections. Ito pong hugis na ito ay ang ibig sabihin nito, ang intention nito ay iko-connect natin siya ng delta. Ayun So, bilangin po natin yung leads o yung terminal terminals nito so 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 so 12 leads po so bali anim po siyang hiwa-hiwalay na stator winding ito po 1 2 3 4 5 6 so ang uh, terminal markings niya kung T ang gagamitin natin So ito po, ganito po ang bilang counterclockwise. So T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, T10, T11, T T12. Kung mapapansin nyo po, counterclockwise ang bilangan. At saka may pattern po. Pansinin niyo po yung pattern. Tapos po meron din po isang uh, isang method ng uh, pag uh, uh, pagtataging uh, ng terminal connections. Uh, ito naman po yung uh, ginagamitan ng U, V, Minsan po kasi uh, sa motor po ang taging niya T1 to t twelve. ngayon. Yung sa ibang motor naman ginagamitan ng U1, U2 ganyan. Uh, mabuti po yung mabuti na pong alam nyo yung dalawa para pagka nakakita po kayo ng motor na ang tagging ay t 1 to 12 ito na po ang basihan nyo kung nakakita naman kayo ng motor na ang tagging ay uh, U1, U2, ganyan, B1, B2 ito na po so pagka uh, yung U1, U, U, VW naman po ang gagamitin na pang tagging Uh, para sa 12 leads out po ito po ang kanyang uh, ganito po ang kanyang uh, bilangan so dito po U1 U2 tapos B1 V2 W1 W2 U5 U6 B5 B6 W5 W6 Counter, counterclockwise din po kung mapapansin nyo po wala po rito U3, U4, B3, B4, at saka W3, W4. Ah, hindi ko rin po alam pero ito po kasi ang ginagamit na standard sa motor. Kaya pagka 12 bleeds out, ito po yung mga, mga makikita nyong uh, terminals. Ngayon po pagka ang intention naman natin I-connect yung uh, motor ng Y. Kung mapapansin nyo po, ito po yung uh, uh, hugis na corting Y. Ayan po, ganyan. So, ganun din po ang bilangan natin is T1, T2, T3. Counter-prequest lang po. T4, T5, T6, T7, T8, T9, T10, T11, at T12. Kung u, v, w naman po ang gagamitin natin, ayun, ganito lang po, u1, u2, v1, v2, w1, w2. Balik ulit tayo sa u, u5, u6, v 5 b6, w5, w6. Wala pong u3, u4, walang b3, b4, at walang w3, w4. subukan po natin itong 3 uh, leads out delta mag-connect tayo ng 3 leads out delta mamaya na po yung uh, yung tungkol po sa mga boltahe kung anong boltaheng gagamitin so dahil delta ang gusto nating uh, connection so ganito po ang magiging bilangan natin kagaya po ng sinabi natin kanina wag na po nating gamitin yung uh UBW dito po tayo sa T1 to T T12. So ito po ganito po ang itsura, ang itsura ng marking niya. Tapos kung makikita nyo po yung uh, motor terminal connections, ganito po ang makikita nyo Wala po kasi ako makita sa internet uh, at dito sa aming site na motor na may 12 leads kasi po bibihira. Karamihan mga 6 leads out lang. Yung 9 leads nga po. Uh, mahirap din pero uh, yung mga dati kong experiences nung uh, nung mga nakakaraan pa nung ako nagtatrabaho po sa Pilipinas ganito po yung uh, mga na-encounter ko na terminals, bali po ang bilangan ganito po, T1 T2, T3 tapos lalaktaw ng isa dito yung T4, T5, T6 tapos babalik T7 T8 T9 T10 T11 T12 ganyan po ang standard na na makikita nyo pagka binuksan nyo po yung uh, yung uh, yung uh, atawrito yung uh, terminal uh, box ng motor so meron po kayong makikitang 12 uh, uh, terminals doon so dahil po delta ang gusto nating gawin So, kailangan po yung T12 at saka T1 i-connect natin. T47 i-connect din natin. T10, T2 i-connect natin. T8, T5 i-connect natin. T3, T11 i-connect natin. At saka T69. So, ito pong T12, T1. Kung mapapansin nyo po, ito kinonect na rito. T1 at saka T12 magka-connection na. Itong T4 and 7 Ayan, kinonect na rin po dito. Yun po ang connection niya. Tapos yung T10 saka T2. Ito ano na po. Ito yung ating T10 ito. T10 saka T2. O, connect na. Yung T8, T5. Ayan. Connect na. T3, T1. T3 saka T1. T3. Ah, sorry, T3 at saka T11. Ayan. T69. T69. O, ayun na po. So, ganyan po ang magiging connection. Ito na po, oh. connected na po rito. Pinagdikit-dikit na po natin yung mga dapat i-connect. So, tapos yan na po yung uh, line 1, line 2, line 3. Yung line 1 po, dito tayo sa T1 kukuha. Ayan, T1. Line 1. Line 2 naman. Ito, sa T2, yung line 3 sa T3. Ayun o. So, itong line 1, line 2, line 3, ito na po yung pupunta sa uh, motor starter natin. Ito naman po kapag i-coconnect natin siya ng Y. Pero, although bibihira naman po ang gumagamit ng uh, motor na ang running niya is y. So, gamitin na lang po natin itong example. So, ganun din po. Pinag-aralan na po natin itong bilangan na ito kanina. So, yan. T1, T2, T3 na yan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nilagay ko na rin po yung katumbas niya. Kung gagamitin natin ay yung UVW. Diyan din po. ayan. So, gaya po na sinabi natin, ang, ang makikita natin sa motor, ay uh, labing uh, dalawang terminal, merong T1, T2, T3, tapos T4, T5, T6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, bali po dito, ang ikakabit natin para maging Y-connected ay uh, T4, T7, T8, T5, T9, T9, T6, at saka yung T10, T11, at saka T12. So, dito po, kung mapapansin niyo yung T10, T11, T12, connectado na po. Dito so, po yung T4 at saka T7 Ayan. konektado diyan T9 T6 yan saka T8 T5 T8 T5 ayan po ito na po uh, ito na po yung pinag-connect na natin yung mga dapat i-connect mga terminals tapos ayan na po yung line 1 line 2 line 3 ito po line 1 sa T1 Line 2 sa T2, line 3 sa T3. Ito na po yung, itong line 1, line 2, line 3. Ito na po yung pupunta ng uh, motor uh, starter. Although sabi ko po kanina, bibihira namang motor ang uh, gumagamit na ang running uh, niya is uh, Y. So, ito ay eh, halimbawa lang po. Karamihan po ng motor, ang running niya is delta, delta palagi. Ito naman po ang uh, three leads out delta delta. Uh, ito po ang isa sa post ng uh, ng uh, 12 leads out, kaya po 12 leads out siya. Ah, uh, pwedeng uh, mahati yung boltahe. Ipaparalel lang po yung ah uh, uh, dalawang ah uh, uh, part ng stator winding sa isang phase. Ito po, phase A ito, o phase A, phase B, phase C, o phase 1, phase 2, phase 3. Kung mapapansin nyo po, itong stator po na ito, ay nakaparallel dito. Ito naman po, nakaparallel dito. Ito naman po, nakaparallel. Kanina, siniris natin ito, parallel. So, ibig sabihin, mahahati ang voltahe. Kung doon po sa delta connection kanina, ang voltahe po ay 440 dito naman po ang voltahe ay 220 lang so yun po ang kagandahan kapag may 12 leads out kayo, Halimbawa, meron kayong uh, uh, halimbawa, dun sa planta nyo ang available lang na voltahe ay 440 volts, pwede nyo siyang i-connect na 440 volts kung 220 naman ang voltahe sa planta nyo pwede kayong gumamit ng 220 volts din So, dito po sa delta-delta o yung iba tinatawag na double delta, uh, ganito lang po ang connection. So, yung T1, T6, T12, at T7, may connection po. Ito po, ito po. T7, T1, T12, at saka T6 po. T12, T7, T1, at saka T6. May connection siya. dito naman po T10, T2, T5, T8 Ito po, T10, T8 T2, T4 ah, Sorry, T4 pool yung, T4, pool T, 4 pool pala yung isa yung, Ito po, T4 T2 T10, T8 ito po. Yung isa naman T3 T11 T9 at T5. So, T3, T9, T11, T5. Ayan po, may connection. So, pagka kinonekta po natin siya, ganito. Ito po yung line 1 niya. Line 2, line 3. Ito po. Line 1, line 2, line 3. Yan na po ang pupunta sa uh, uh, motor starter. So, ayan lang po. Ganyan lang po kasimple. Gaya po na sinabi natin kanina, kung yung, yung sa delta connection niya is 440, pag dito naman tayo sa delta-delta, is 220. Mahahati po yung voltahe. Dito naman po tayo sa YY o yung tinatawag ng iba na double Y. So, kung mapapansin nyo po, ganun din po, mahahati rin ang voltahe. So, dahil nakaparallel itong T1, T4 dito sa T7, T10, itong T5, T2 naman nakaparallel dito sa T11, 8, itong T12, T9 nakaparallel dito sa T6, uh, T3 na uh, stator winding. So, nahati rin po yung voltahe. Kung yung Y kanina, sabihin natin ang voltahin uh, ng Y kanina is, halimbawa lang po ah, is uh, sabihin na nating 600 volts. So, dito po sa double Y, 300 volts lang siya, mahahati po ang voltahin. So, ayun lang po. So, dito po, oh, tingnan natin yung T1 nakakonekta sa T7. T1 nakakonekta sa T7. T2 sa T8. Yan. T9 naman sa T3. Ayan o. T9 to T3. T6, T5 at saka T4. Meron po siyang koneksyon, Ito tatlo. T4, T5, T6. At saka yung T10, 11, 12. Ayan. O. So, kung ilalagay na po natin yung line 1, 2, 3. Ito po. Line 1, line 2, line 3. Line 1, line 2, line 3. Yan na po yung pupunta sa uh, motor starter. Although, sabi ko po sa inyo kanina, ang motor po ay uh, uh, bibihira pong gumamit ng uh, running winding na Y connected o double Y connected. Usually po, delta o double delta. Ganyan. Dito na po tayo sa uh, Y delta starting. Uh, ganito po ang uh, Uh, ang pagwiring ng uh, Y delta starting sa motor terminal connections pagka uh, 12 leads out so, ito po, bali kasi alam naman po natin doon sa ibang tutorial natin o, o pinanood natin na uh, tutorial da natin dati na kailangan na uh, uh, ang pupuntang kable uh, ron sa uh, motor starter pag Y delta ay anim kasi po sa starting Y muna siya pagkatapos ang running niya ay delta na. So, kailangan pong pumunta yung T1, T12, T3, T11, T2, at saka T10 sa motor starter. Tapos po yung T47, kailangan nakakonect. T5, T8, saka T69. Ito, T47, T5, T8, T69, kailangan nakakonect. Tapos ito na po yung anim. O yung mag sa line 1 po, ito pong T1 saka T12, ito po yung mapupunta sa line 1. T10, T10, T10 saka T2 sa line 2. T3 saka T11 naman, yun na po ang mapupunta sa uh, line 3. Kung medyo nalilito po kayo, uh, pag-aralan nyo po yung wide uh, delta starting natin. Meron po tayong tutorial nyan. So ito naman po yung 6 uh, leads out naman na... Uh, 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 y delta ren pero uh, delta delta y y ito po yung sa mas mababang bultahe naman so ganun din po uh, yung ginawa natin kanina so ito po yung T1 T4 nakakonekta sa T710 na stator winding yung T5 T2 nakaparallel sa T11 T8 yung T3, T6, sa T9 to T12. Ito po, oh. kung mapapansin nyo, T7 sa T1 may connection. T7, T1. Tapos T10, T4 may connection. T10, T4. At T5 sa T3 may connection. T5, T5 at saka... Ah, sorry, T11 saka T5 Ayun, T11 saka T5 Uh, T3 at saka T9 may connection. T3 at saka T9. Tapos yung panghuli. ayun uh, yun ang panghuli. So, ayan. Ganyan lang yung uh, uh, y, de uh, y delta starting natin kapag ka YY o delta-delta ang uh, connection. So, ito na. Ito na po yung uh, ating uh, sinasabi kanina na kapag ka po uh delta connection tayo halimbawa nakaserye yung mga winding so halimbawa 440 volts ang ating voltaje, pag pinarallel natin yung winding ito nahati yung voltaje, so 220 volts na lang kadali niya kung 440 volts tayo sa line to line tapos po pagka ang intention natin kanina uh, sabi nga natin pagka magwa wide delta starting tayo kapag nakaserye yung winding kaganitong klase na na <coughs> Y delta, yung naka-series yung winding. So, halimbawa, ang voltage rating yan ay 440. Makikita naman natin sa nameplate. Pag pinaralel po natin yung mga winding, yan uh, mahahati po yung voltage 220. So, sabi po natin, ang kagandahan po nito, ah, uh, kung ano po ang available natin uh, na boltahe dun sa planta natin o sa factory natin o saan man yung pwede natin gamitin so, nasa sa atin po makikita naman nyo naman po yan sa nameplate rating ng motor binsan po may nakalagay din na uh, diagram diagram doon tapos po uh, ito naman po yung mga formula I-share ko na lang po sa inyo yung mga formula na ito Uh, hindi ko na po i-discuss dahil mahaba na rin po yung ating uh, uh, pinag-usapan. Pagkatapos po, na-discuss ko na rin po kasi ito, dun sa 6 uh, leads out, saka 9 leads out. I-share uh, ko na lang po para at least uh, uh, meron din kayong reference kung gusto nyong mag-compute ng mga voltahe Kung halimbawa, Y siya o double Y, delta o double delta, ganyan. Para meron po kayong Uh, reference. So, yun lang po. Sana, maski pa paano, meron po tayong natutunan dito sa ating topic. So, kung nagustuhan nyo po, paki-subscribe naman po sana nitong channel ko at uh, paki-like naman po nitong video na ito. Kung uh, medyo malabo naman po at hindi nyo ganong naintindihan, uh, mag-iwan lang po kayo ng comment dyan at sasagutin po natin. Uh, yung iba naman po, uh, baka yung ibang kasagutan ay makukuha nyo dun sa mga unang video natin. Subukan nyo pong pan panoorin yung uh, mga naunang mga videos natin tungkol sa motor at uh, marami po kayong uh, makukuhang uh, uh, mahahalagang informasyon doon at marami rin po kayong matututunan. Salamat po sa inyo.